love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the... Please subscribe for our latest update. guys, full joint.
2,000 years later. Nana kay regular na followers, no? Nana. Sige na lang utang sa imong vlog. Ito pre, yung ABS pre, yung anti-lock brake system, Anti-lock brake system. yung ABS. Dito to nakalagay sa yung Diyan ikalagay. sa likuran ng hub bearing. Yung kabit muna natin yung pumasok.
Ikaw rin ko yung mag-edit sa video. One. Tyrant in. Iron in. Ito pala yun. Okay. Final. Tapos yung lock, lagyan natin na Lagyan ng lock. safety talaga. Okay. Ayan. Tapos check na. Double check, double check. Okay. Bit na maigpit. So, okay na yan. Okay na. Tapos na. Tapos na. Ayan mga guys, tapos na ang ano. Nagpalit ng shock at yung lower suspension niya tapos na rin ng kabit. Nalagyan na natin ng gulong. Mga guys, tapos na yung palit ng shock. Lalagyan na ng gulong. Itong Toyota Vios. Ang mekaniko dito ay si Paring Tata. 4 Isis Harker Center. Okay mga guys, tapos na yung pag-aayos ng shock dito sa right side ng Toyota Vios. I'm taking shots